Hayan, magandang umaga po mga kaguro. Welcome back to Teacher Dex TV. And if you're new to this channel, please don't forget to like and subscribe for more updates and videos. Ayan. So, ang topic naman natin ngayon ay Road to ESL Teaching, Qualifications, Requirements, and Process of Application. Tutulungan ko po kayo dyan, mga kaguro. Ayan. So, ang natin ngayon ay ESL Teaching. So, tingnan natin ang mga qualifications natin. Sa ESL teaching position, these are the qualifications. Unahin natin sa education. Bachelor's degree or higher. Ayan. So kung ikaw ay bachelor's degree, gaya natin, mga public school teacher, malaki ang advantage natin. Siyempre, kung mas mataas pa doon ang inaral mo, may master's degree ka, mas mataas pa doon ang advantage, mas mataas ang iyong advantage. Pero paano kung high school graduate yung kapatid ko, sir? Pwede ba siyang mag-apply? Yes, pwede po. May mga, um may mga tumatanggap po na ESL company, high school graduate, ang teacher-applicant. Ayan. So, walang problema. Next, experience. Kung meron kang isang taon ng relevant experience, mat malaking advantage po yan. Malaking advantage po yan. Pero kung ikaw ay newbie lamang, ayan, newbie ka pa lamang, uh, katatapos mo pa lamang mag-aral ng uh, education, ayan, education graduate ka pero wala ka pang experience kahit sa sa actual classroom setup, pwede pa rin naman silang tumanggap. Pero, ang sinasabi natin dito, yung one year relevant experience is an advantage. Ayan, advantage po yan ng applicant kung meron siyang karanasan sa pagtuturo. Ayan, even yung offline. Pero syempre, kung online experience na yan, napakalaki na ng advantage mo. Next, eligibility. <laughs> eligibility, meron pa pala nito. Ano? So, yung tinatanggap po kasi nila, karaniwan, kung gusto ninyo mabilis kayong ma-hire, dapat TESOL or TEYL certified kayo or licensed teachers. Ayan, para mas mabilis. ESL documentary requirements. Ito yung mga kailangan natin. Siyempre, teaching certificate. Kung wala ka nung mga nabanggit, ayan, teaching certificate like TEYL or TESOL, Uh, wala kang certificate na gano'n, pwede rin po yung memo of completion sa TEFL. Ayan. Dapat meron po tayong diploma. Ayan. And then, passport or any valid IDs. Ayan. Just in case po, kakailanganin po natin yung mga yan. Ano? And then, technical requirements naman tayo. Punta naman po natin ang technical requirements. Siyempre, kung ESL teacher ka, ang ina-applyan mo is, al teaching pitching position, meron ka dapat laptop or desktop, at least, i3-8GB of installed RAM. Pwede rin namang i7, pwede rin namang i5. Siyempre, mas pasok yung i7-8GB RAM. Pwede rin naman yung Ryzen series, at least, Ryzen 3. Ano po? Ayan. Paano nga ba natin makikita? Paano natin makikita yung, uh, kung ano yung, specs ng ating computer. So, tingnan nga natin dito. Yan. So, tingnan muna natin. Punta tayo sa lower. Yan. Ito po, may nakalagay window flag. And then, right click lang po natin. Pag right click natin, punta lang po tayo dun sa system. Click system. Ayan. So, from there, makikita natin yung processor natin. Nakalagay sa processor natin is Intel Core i7. Pasok. Installed RAM is 8 gigabyte, Ayan, so pasok po yan. So dito lang po natin makikita yung ating, uh, kung pasok yung, qualify, uh, yung specification ng ating computer. Punta naman tayo sa internet speed. When it comes to internet speed, at least 10Mbps to 15Mbps, wired internet po yan. So dapat na, connect tayo sa LAN cable. Okay po, so from your modem, meron tayong LAN cable nakakabit sa ating computer. So, paano natin malalaman? Siyempre, kung tayo baguan, ito po, makikita natin sa lower right. Ito, makikita natin yung parang TV dyan or na may antena. And then, so, sa speed test, kailangan lang po natin pumunta sa Google Chrome. Type lang natin ang speedtest.net. And then, click enter. So, try po natin, tingnan po natin. So, yung ping, ayan, 6 Mbps or 6 So yung ping po tingnan natin nakalagay dyan, 6. Okay, maganda na po ba yan, sir? Yes, maganda na po yan. Mas sa po yung ping mas mababang number, mas maganda. Pag yan tumaas na 32 nako, magmo-problema dyan. And then yung download speed natin nakalagay 14.54. Maganda na po ba yan? Yes, maganda na po yan. And then yung upload speed natin hindi nalalayo sa download speed kaya maganda po ang ating Ayan, internet speed. Next, just a technical requirements yung noise cancelling headset. Ayan, so I suggest sa noise cancelling headset, uh, Platronics. Ayan po, maganda rin yung maganda yung Platronics. Sa totoo lang yung gamit ko. Ang halaga po ng Platronics is 1,800 way, uh, way back December 2020. Ayan po, baka ngayon nasa 2,900 or 1,900 pero quality po maganda rin ang magandang kalidad niya. Ayan ring light. Ang ring light po natin, kailangan kailangan natin 'yan kasi hindi sapat 'yung ilaw sa kwarto natin kaya kailangan natin ng ring light para naman sa ating mukha. And then siyempre, paano nga ba 'yung proseso ng application? What what's the process of application? Ayun. So first natin gagawin is that Send your CV and video intro to the HR manager. CV, oh, yung curriculum uh, vitae natin or resume. And then video introduction, yung one minute video introduction lang. Mag-join muna po kayo dito sa ESL Teachers Philippines. Ayan, I encourage you to, to join to this uh, group kasi dito po nakalagay karamihan yung mga hiring. Ano po, mag, madaming hiring po dito sa, sa group na ito. Ayan, hindi po ako moderators dyan, hindi po ako isa sa moderators dyan, and then hindi din po ako admin. Pero I suggest, kung gusto po ninyo makakita ng maraming hiring, ma-notify kayo, mag-group po kayo dito. Sa video intro, ito naman po tayo. So, itutor ko po kayo dun sa sa video intro na ginagamit ko. So, ako po bilang isang ESL teacher, na-upload ko na po dito para mag-accessible. Nakalagay po dito, self video introduction. Ayan. So, pwede po ninyong panoorin itong aking video na ito. Madali po ito. Madaling madali lang. Pre, katapos natin ng magpasa. Siyempre, sa HR manager, it's either email or Skype. Ano ba yung content ng ating email? Ay, lagay nyo lamang po yung ano. Yung email ng HR manager and then uh, ang subject po nyo ay ESL teacher. Depende po kung anong inaanap nila. Nakalagay minsan ESL teacher, nakalagay minsan English teacher, home base. Yun po ang subject na ilalagay natin. And then, ano po ang nilalaman ng ating email? Ilagay nyo lamang po. Good day, admin. I'm writing this email to express my interest in your job posting. Please see the attachments below for your reference. Thank you. Yung ganun kasimple lang po. Huwag po natin masyadong dibdibin yung pag, pag ano yung content ng ating email. And then, i-attach lang po ninyo yung email, yung resume ninyo or CV. And then, introduction video. Next, wait for their reply. And so, ilang araw po ba yung uh, dapat nating ipagintay? Maximum, ano na po tayo dapat? Mga three days. After three days at wala po tayong na-receive, apply na po tayo sa iba. But I suggest, mag-apply po tayo, magpasa po tayo ng resume or CV, Curriculum Vitae, and then video intro sa tatlong ESL company. Ano po? Three ESL companies para po hindi tayo masyadong umaasa dun sa isa. Eh, mas maganda kung matawagan tayo ng tatlo para at least may options tayo. Di po ba? Option number one, 60 pesos. Option number two, 50 pesos per uh, 30 minutes. And option number three, 65 pesos. Siyempre, depende po yung sa inyo. It depends on your Uh, kung availability, siyempre. And then, kung saan kayo komportable. Pwede, pwede po yun. Para po, hindi tayo naiinip pag isa lamang, di ba? And then, letter C. Interview. Ayan. Nag-reply na po sila sa inyo. Natanggap na po nila yung inyong uh, email. And then, uh, in iimbitahan po nila kayo para sa isang interview. Teachers, pagka po kayo eh, na-schedule lang interview, dapat po, 10 minutes before the interview, nakaredy na kayo. It's either Skype or Zoom. And then, pagkatapos sa interview, pasado ka. So, demo naman tayo. Sa demo, teachers, ano po? Pagkakalimutan sa demo, lively po dapat tayo. Huwag tayong uh, yung papatay-patay. Kung paano po tayo sa intro video, kasi gila, ganun din po sa demo natin. So, meron po tayong, may sample po ako dun sa aking mga videos dyan sa aking channel, pwede po ninyong panoorin. At nako masisigurado ko po, mas maganda pa yung mga magiging performance ninyo sa akin. <laughs> okay po, so yan, sa demo. And then, nakapasa ka sa demo. Punta na tayo sa contract. Ayan. So, papabasa sa iyo yung contract and then si signature, digital signature lang naman po ito. Okay, masyado mag-aalala. Unlike dun sa, sa public school, gaya nung atin, na kailangan talaga pipirmahan natin, di ba? minsan nga po ito yung contract wala din. Parang uh, ano lang, verbal lang. Pero huwag po kayong papayag ng walang contract since bago kayo, newbie. Huwag po kayong papayag ng ganyan kasi hindi pa po ninyo alam ang kalakaran. Hindi pa po ninyo alam ang takbo. Pero kung kayo ay eh, dati na, yan, kahit walang contract, nakaka, nagkakasundo naman ng teachers and then yung employers nila. Pero talagang kailangan-kailangan natin itong contract. And then, last one is start teaching. Ayan na po. Happy teaching na po sa inyo. Magsisimula na kayo. And then, suggest ko lang po bago kayo mag-start ng inyong pagtuturo or even kahit anong gagawin natin, magpe-pray po tayo para uh, mag-pray tayo para sa magandang dalay ng internet, magandang dalay ng kuryente, magandang dalay ng ating gadget sa pagtuturo and then magandang dalay ng labas ng ating pangatawan para naman maging maayos ang ating uh, uh, simula ng pagtuturo bilang ESL teacher. Ayan. So hanggang dito na lang muna tayo mga kaguro. Don't forget to like and subscribe. And then mag-comment kung meron pa po kayong tanong. Tinitiyaga ako pong basahin and, and then nire-replyan ko naman po yan. Ano? So hanggang sa muli mga kaguro, I have to say goodbye for now. Till next time. Goodbye!